Break a leg daw sa atin, Sir Arman. Thank you. Thank you. All right, 5, 4, 3, 2. Hi, Shopee fans! Good afternoon, everyone! Kamusta na kayong lahat? Nako, welcome to another episode of Shopee Live. And thank you so much for spending your afternoon siesta with us. And Shopee fam, nako, just like you, I know that we are all trying to adjust to the changes na nangyayari ngayon. And I'm sure marami kayong tanong o health man yan or finances. Alam ko marami pang iba. Kaya naman we are here for you. And as one Shopee family, let us go ask the pro. Ayan ha? Ganda ng segue sa title, di ba? Talaga namang exciting ang ating episode today, Shopee fam. Pero bago ang lahat, syempre hindi mawawala ang mga treats namin for you. Dahil sinamahan nyo kami today, pwede nyong paghati-hatian ang 15,000 Shopee coins. Oh, wow! Kaya make sure to stay with us until the end of the show at huwag aalis dahil magre-reset ang timers ninyo. So sabi nga nila, di ba, Shopee fam, isa sa mga karaniwang tanong, simula nung nagsimula pa yung ECQ, ano nga ba ang mga pwedeng gawin para makaipon sa panahon ngayon? Ako, makaipon, di ba? For others nga, yung day by day lang, mahirap na. Saan ba pwedeng lumapit for financial assistance? Yan lang ang ilang mga tanong na sasagutin natin ngayon. At alam ko, super excited na kayong makilala ang ating expert for today. Nakikita nyo na siya sa inyong screens right now. I would like to introduce him. He is a financial literacy advocate and Colaiko Foundation for Education Incorporated at
Chief Executive Officer of KSK-SMP Co-op. So we are very happy to have you, sir. Please welcome Shopee fam, Mr. Arman Benko. Hi, sir. Good afternoon. Yes, good afternoon, Rosie, at sa lahat ng sumusubaybay sa atin sa Shopee Live as the Pro. Yes, and thank you so much, sir, actually, for accepting our invitation here. Dahil alam ko malaking tulong talaga sa Shopee fam ang ating topic for today. Kasi alam ko maraming nag-aabang ng mga sagot sa mga questions of the day natin. Kaya naman, sige, Shopee fam, hindi ko na papatagalin pa. Sa panahon po ngayon, ano po ang pinakawais na gawin ng isang Pilipino sa kanyang naitatabing pera? Shopee, our audience Sir ba magko-comment? Arman, ano Yes. kaya ang pwedeng gawin ng Shopee fam natin ngayon sa pera na meron? Kung meron pa silang natitirang pera o meron silang pera na dahil hindi masyadong nagagastos so far dahil merong mga expenses na suspended, merong mga utang sa bangko, nakasuspend siya. Yung iba, yung rental nila o monthly amortization sa bahay nila, suspended. Car loans, suspended. So, huwag niyong basta lustayin yung pera na yan. Mag-ingat dahil these are just suspended but will have to be paid once nag-regularized na ulit. Natapos na ang quarantine, pabawas ng pabawas hanggang tuluyang mawala yung quarantine. These are still expenses to be paid. So kung meron kayong mga natitirang pera, make sure you know of the expenses that you still need to pay, like our utilities. Parang ang sarap gumamit ng aircon 24 hours a day kung may aircon kayo sa bahay dahil hindi dumadating yung Meralco bill for 2 straight months na. Babayaran din po yan. Babayaran din po yan. So, yun. Marami pa tayong mas hinanda. I think mga 7,000 slides yung hinanda ko para sa presentation natin today. So, yeah, not to preempt things. That's what we came here today to share to our Shopee users. Okay, sige sir. So nabanggit nyo na rin naman ang ating slide. Siguro it's time for us to bring out the slides of Mr. Arman Benko para naman ma-discuss na ni sir ang kanyang topic for the day. First topic is money issues and, of course, like what you said briefly, financial obligation. So habang hinihintay natin yung slides, no? So I'd like to thank you, Shopee, again for inviting me and be given an opportunity to share our advocacy of financial literacy for Filipinos. Huwag kayong masisindak doon. Simple ang ibig sabihin lang nun, tamang paghawak ng ating pananalapi. When everyone realized what a pandemic can do or its effects, the two clear issues, sources of fear and worry that led to our pangamba, stress, anxiety, are issues on health and issues on finances or money matters. May it be personal or money matters on business. Obviously, hindi ako ang expert and have very little experience to advocate healthy living, more so at the time of pandemic. We will not tackle health. We will discuss money matters in times of COVID-19 and beyond. Okay, so what are the money issues that came about when the pandemic was upon us? Biglaan pa itong dumating, di ba? Alam na natin, noong February sa ibang bansa, China, Hong Kong, merong epidemic pa lang noon, kumakalat na sakit doon sa bansa na yon. Tapos pagdating ng March, pandemic na raw, buong mundo. When the pandemic was upon us, that resulted to this term, which is actually part of our vocabulary actually, but placed in everyone's current consciousness. Ano yung salita na yon? Quarantine or lockdown. Anong naging epekto? Businesses, maliit o malaki, slowed down. Majority stopped to cut costs and yung pagkalugi nila. But may still be planning and probably will reopen or resume. Some businesses closed as in not to reopen again. Even if quarantine, enhanced, modified, general, or whatever level of quarantine man yan, or no quarantine anymore, simply there are businesses
who are sadly dead. Yan ang realidad. Yun naman sa mga empleyado, obviously a big source of worry or concern, sa sweldo pa ba ako? Meron pa ba, papasweldohin pa ba ako ng kumpanya ko? Kung yung kumpanya ko kasama doon sa closed, pero may plano magbukas, okay lang, or totally closed. So very common was no work, no pay arrangement. Others in a better situation, there was still money or income that came in pero mas maliit or reduced. Others, sa sarili naming negosyo, others just had financial assistance from employers which are obviously much lower than what they would usually receive every payday. Financial assistance just to let them get by during the quarantine period. So biglang natuto ng pagka-budget, tamang paggastos, tama, right or wrong na paggastos, kailangan hawakan yung limitadong pera. March 15 to April 12, yung unang scheduled ng quarantine period, talaga may panic mode. Hawakan yung natitirang kakaunting pera. Can you imagine, 2 months na pala na quarantine? Yeah. So government tried to come to the rescue, providing financial assistance through the Department of Labor and Employment, specifically mga nagtatrabaho. SSS members may get dole financial assistance. They did, some of them, from 5,000 to 8,000 pesos. But that was short-lived, as dole, Department of Labor had to transfer the financial assistance to the Department of Finance as the dole-sourced funds quickly dried up, naubos sa dami. The basic needs, food, clothing, shelter, has never been more emphasized now as basic. Hindi na nga needs and wants ang binanggit na salita, essentials, di ba? Ang hirap ng spelling, pinahaba, essentials, non-essentials, yun yung dating needs or wants. Some say this is this generation's World War. Kung yung mga lolo natin, meron silang danas na World War, ito ang ating World War sa ating generation. Imagine, concern of money to bring food to the table, yun ang pinaka-concern, pinag-aalalahanan ng tao. May pagkain ba sa hapagkainan? Global natural calamity, more than any earthquake or typhoon. Parang sisiulag yung Taal volcano eruption nung pagpasok ng 2020. As a pandemic erupted that affected not only a barangay, a city, or a country, but this one place we all belong to, the world. Kaya pandemic pala ang tawag doon, hindi lang epidemic. Money for the basic need, food on the table. There was, and to some, up to present day, swerte, may food relief from the government and private sector. If there was money in the household, it was just dedicated for food on the table. But take note, Rosie, and sa ating Shopee viewers, after the first week ng scheduled quarantine, food deliveries arose. Diba? To this day, 61 days of quarantine in Metro Manila, more money spent, not just for basic food, but more for luxury. Food from our favorite restaurants, delivered to our homes. Money issue, is it money spent well? Kayo mag-judge nun, kayo makakaalam nun. Diba? A time when there should have been less spending for the common household, maybe the time that there was actually overspending, particularly in food because of food deliveries. Right or wrong, hindi ko i-judge yun. Pero gusto ko lang, paalala sa inyo, be aware of that. Continuing on sa money situation, people with debts, nasabi ko kanina, car loans, housing loan, personal loans, and even business loans were given a relief supported by government response and policy ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Yung mga may utang daw na may kailangan bayaran nung panahon ng quarantine, pause muna. Pause lang. Hindi sabihin, hindi nyo na babayaran. Related to that, even payment of utilities for the household, kuryente, tubig, and now yung essential na rin,
internet connection, mobile phone subscription, nilagpasan pa nga yung cable TV sa pagiging need nitong internet connection, lahat ng bayad dyan suspended. So, these are not savings. These are part of households' regular expenses whose payments are just suspended. It will have to be paid. And admittedly, obviously, it has piled up. Yan ang real situation natin ngayon. Patapos na tayo. Next week, marami ng hindi itong enhanced community quarantine. Imagine how many homes now have their air conditioners turned on 16 hours or even 20 hours a day compared to noon, nung walang quarantine, 6 hours, 8 hours talaga nagtitipid tayo sa kuryente. So, punta tayo sa next slide. Let's get into some financial literacy. Hopefully, a way to address these money matters just stated. So, next slide, please. The simple personal objectives of every individual, actually even a company or even ang isang bansa, ang objective niya financially, if you really think about it, are, and it's better said in Tagalog, maging karapat dapat pautangin yung individual, yung kumpanya, yung bansa, karapat dapat pautangin, kaakit-akit bilhin. I'll break it down. Loans or debts are never wrong or bad. Yung utang, hindi siya masama, hindi siya mali. Kung paano ginamit ang utang, yun ang magsasabi kung tama o mali ang paggamit sa utang. Pero utang per se is not bad, is not wrong. The powerful nations, big companies or corporations, wealthy individuals, they make good use of debt. Ano ba yung debt or utang? Hindi po yan karapatan. That is a privilege that is given or taken away from you. So huwag kayong magre-reklamo, "Oy, pautangin mo ako. SSS member ako, pautangin mo ako." Hindi niyo po karapatan yan. Kailangan maibigay sa inyo yan dahil qualified ka, kaya nga karapat dapat, at alagaan mo yung pribilehyo na yan. It's an obligation. Kailangan mong bayaran. It's an obligation as one is given the privilege to use OPM, other people's money. Utang, yan ang strongest ally. Ni naman, individual, kumpanya, negosyo, o bansa. That is the strongest ally in one's financial journey. Ability to use OPM. Yung kakayanan na yun, yung pribilehyo na yun, dapat meron tayo. Hindi dahil gusto lang natin umutang, kung meron pagkakataon na kailangan natin humiram ng pera ng ibang tao, dapat karapat dapat tayo pautangin. Now, take note, there is good use of debt and bad use of debt. Simply, good use of debt, yung pera na hiniram mo, binigyan mo ng tsansa, lumago sa mas mataas na halaga compared doon sa original amount na inutang mo kasama na yung interest. Ngayon, nabigyan ka ng pagkakataon, makadagdag ng pera. Hindi ka umutang para malubog at lumabas lagi lahat ang pera mo. Or simply put, ang bad debt, yung consumer debt. Umutang ka, kinain mo, umutang ka, nagbakasyon ka, umutang ka, bumili ka ng gadget, umutang ka dahil binigyan mo ng tsansang lumago. May pinagkakitaan ka, racket man yan, o negosyo, o transaksyon, may tsansang lumago yung perang hiniram mo. Dapat meron kang mauutangan. Totoong mauutangan. Okay? Iba yung tulong, iba yung utang. Pag minsan yung tulong, yun yung payable when able. Utang yung talagang may cost of money pa and the like. Tsaka sa formal lending institutions ka uutang, hindi yung sa kamag-anak mo lang o kaibigan mo lang. Would a bank lend you? Would a financial lending company lend you? Dapat umabot ka sa level, individual ka lang o kumpanya o may negosyo ka, umabot ka na maging karapat dapat pautangin. Ano naman yung kaakit-akit bilhin? There is a new norm. Yan yung bago pang salita ngayon, di ba? Simply being adept to technology is a must now. Individual has to be komportable with technologies. Companies or businesses becoming digital. Presence and being very active
in the now digital world is a must. Ikaw bilang individual, have you adapted, innovated yourself somehow to be more attractive as you have increased your value uh, para sa sarili mo, para sa pamilya mo, at para doon sa pwedeng bumili ng produkto mo o serbisyo mo. Tuwang-tuwa ako sa Shopee. Lahat ang gagaling magsalita, di ba? Yung mga nagla-live, Rosie, yung magla-live sila, meron silang ibebenta, gumagaling mag-communicate. Ang hirap kaya magsalita, nakaharap walang camera. And yet our Shopee live streamers, they have acquired that skill, able to ipasa yung message from them to a screen, pero yung nanonood, naiintindihan at makukuha niya. At that skill pa of able to convince para bumili kung ano yung inaalok nila doon sa Shopee live streaming nila. So, attitude and behavior, even habits that you will now embrace and be part of your everyday life, which to the eyes of another party is something valuable, attractive, that they may be willing to buy your product or service you are offering, or simply buying your time, kung kunwari empleyado, buying your time and with your new and adjusted skill sets. Kaakit-akit bilhin ang inyong oras, pawis at talino. So those are the financial objectives ng kahit sino man. Kung may financial objective, may financial obligation naman. Na napakasimple lang. Diniscuss natin, financial objective. Next slide natin, if we can go to the next slide. Ano naman ang financial obligation natin para maayos ang ating pamamahala ng ating kaperahan? Isa lang ang obligation natin at makikita natin yan sa susunod na slide. Dapat at any time, or your financial obligation, dapat you always have clear and real sources of money for the expected and unexpected uses of money. Yung unexpected uses of money, dalawa pa rin. Isang positive, isang negative. Ang example ng negative, unexpected use of money, yung emergency. Yan, unexpected, tapos medyo negative kasi kailangan itakbo sa ospital, wag naman sana. O unexpected na negative yung vibe natin because of that unexpected expenses. Meron namang unexpected expenses na positive vibe. Positive yung vibe mo. Inalok ka, Rosie, sabi ng Shopee Singapore, excuse me, sabi sa'yo, punta ka sa Singapore, okay na, wala na mga quarantine, we will employ you here in Shopee Singapore. Ang galing mo mag-host. Yun, hindi naman kunwari yun. Totoo naman magaling ka mag-host. Pero yung kunwari yung situation, inalok ka ng opportunity outside of the country. Pero sagot mo ang eroplano, sagot mo ang titirahan mo sa Singapore, halimbawa, unexpected pero positive vibe. May paggagamitan ka ng pera. Still, unexpected. Ngayon, yung sources of money, dapat itong tatlo na to lagi and readily available sa inyo. Meron kang kinikita, meron kang pera makukuhanan galing sa savings and investment, at pangatlo, meron kang mauutangan. Next slide. Ang problema or sitwasyon, if we can go to the next slide, nagkakaproblema ang tao dito sa financial obligation na to always have clear and real sources of money, income, savings, and loans, kung saan ginagamit yung pera kung saan nanggaling. Anong ibig ko sabihin? Yung pera na galing sa inyong kinikita, dapat yan ay mas mataas kaysa sa inyong expected expenses. Ano yung mga expected expenses? Yung bayad sa kuryente, bayad sa bahay, yung tuition fee, enrollment ng mga bata, expected expenses yan. Yan hindi inuutang. Dapat yan galing doon sa mas mataas mo na income. Paano pag nagkaroon ng unexpected na negative, emergency, kailangan takbo sa ospital,
Hindi rin po yan sana pinapangutang. Dapat yan kumukuha ka sa savings mo or investments mo. Kailan ako mangungutang? Kukunin mo ang pera o gagamitin mo yung perang inutang mo for unexpected na positive business opportunities, investments na may chance ang lumago pera mo. Pwede ka manghiram ng pera, umutang dahil napag-aralan mo talaga yung opportunity, tiningnan mo ang feasibility study nga and all. Yan, pwede kang mangutang. Anything that is positive, the unexpected, pwede mong iutang. Unexpected na negative, hanggat maaari, huwag yung ipangungutang. Kukunin niyo yan sa savings and investments. Okay? Before we get into our first break, merong dadagdag na sources of money. If we can go to the next slide. Ito yung because of the situation, COVID-19 pandemic, there were other sources of money that came about. Nabanggit ko na kanina, Department of Labor for those employed or working o yung mga income earning, lalo na pag may SSS, yung unang part, unang 3 weeks hanggang unang buwan ng quarantine, namigay ng financial assistance. Hindi po yun utang. Hindi po yun utang. Assistance yun, ayuda. Yun yung paboritong salita ngayon ng karamihan. Ayuda na pera doon sa mga SSS members kasi lahat ng mga nagtatrabaho sa pribado, required sila na maging SSS member. Basta SSS member ka, bibigyan ka ng ayuda. Unfortunately, naubusan nga yung dole, nilipat sa Department of Finance in a national scope at mas malawak ang kinover, nagkaroon ng Social Amelioration Program. Kaya dito, dapat properly identified ka ng barangay, taga doon ka talaga sa barangay na yon, kilala ka ng barangay, nagtatrabaho ka o wala kang trabaho, basta nakarehistro ka, meron kang kasama ka sa Social Amelioration Program. 5,000 to 8,000 pesos. Yung ibang maswerte dito sa Metro Manila, meron pa silang local social amelioration program. Yung mga hindi nakasama sa listahan ng barangay. Sa Manila at sa Pasig, alam ko meron pang binigay yung local government doon. Tapos meron mga nadagdag na pakilala muli na pwedeng utangan naman. Katulad ng mga negosyante, binuhay at pinalakas muli yung SB Corp. Ito yung Small Business Corporation. It is under DTI, Department of Trade and Industry, na pwedeng lapitan ng mga negosyante, lalo na problema ngayong COVID-19 pandemic o nitong quarantine, napag-alaman ko, mas mabilis daw silang mag-process ngayon kung meron mga ngutang na mga negosyante sa SB Corp compared nung wala pang pandemya. So it is very good to check SB Corp. Nasa Department of Trade and Industry website po, meron silang link doon. I can attest because I've known of 4 micro businesses who have applied alone dyan sa SB Corp. Meron mga microfinance institutions, yung iba aggressive na mag-promote sa social media na pag business loan, micro or small businesses, pwede silang magpautang. Marami yung mga Esquire, marami. I-google na lang po lending for small business. Lagay nyo Philippines. I've seen 3 or 4 in one forum. I hosted lending for micro and small businesses. Our guests were 6 companies specifically lending to small businesses. So GTG, Google mo, GMG, Google mo girl, hanapin niyo po, lending companies for small businesses, Philippines. Yun ang ilagay niyo sa Google. Marami po kayong makikita na mga MFIs, financial institutions that can lend money, a clear source of money. Of course, nandiyan ang mga banks, no? Yung mga universal and commercial banks, nagkaroon pa sila ng mga lending product na targeted for micro and small businesses. And lastly, ayun, nabanggit ko na, yung local social amelioration program, yung hindi nasama doon sa national, nabibigyan sila
through the efforts of some local government units. Okay, so I think that's our cue for our break, Miss Rosie. All right. Thank you so much, Sir Arman. No? First half pa lang yan, Shopee fam, at marami na tayong natututunan agad. Actually, there have been questions that are coming in, Sir Arman. Pero itong una, alam ko na briefly nasagot mo to kanina. Ang sabi ni Dayan Marica, lahat po ba ng SSS member makakakuha ng ayuda? Pero narinig kasi kita kanina, Sir Arman, no, na ang utang nga or any financial assistance, for example, kailangan ba yan na attractive ka muna bago ka mabigyan? Oo. Hindi. Dahil merong crisis, itong pandemya, government came to the rescue. Kaya nga, di ba, nababalita dun sa mga mainstream media, pambihira naman itong binigay na ayuda o pinang-inom, pinang-sugal, pinambili ng droga. So, kasi basta ikaw nakarehistro dun sa barangay, kaakit-akit ka man o hindi, basta ikaw nakarehistro, bibigyan ka ng ayuda. O, meron pa nga mga kwento, di ba? Na doble yung bigay. Meron din mga magagandang kwento, binalik nila yung sobrang ayuda kasi nabigyan na raw sila. O, so, ganyan talaga sa mundo. There are good deeds, bad deeds na nakikita. So, yung tanong na sa SSS, noon, yung unang buwan pa lang, first 3 weeks ng quarantine, medyo unahan, mag-email ka sa DOLE through your HR ng kumpanya nyo, hihingi kayo ng ayuda. Unfortunately nga, sa sobrang dami, after 3 weeks or in a month, sinaran na ng Department of Labor yon. Kaya ang pumalit naman doon, yung Social Amelioration Program. So lahat pala dapat. Lahat dapat. Kaya ang pakiusap na lang, naririnig ko yung mga, halimbawa yung mga mayor, o kayong mga nakatira sa mga exclusive subdivisions, mga may kaya, hindi naman kayo problema sa cash na mag-gimbal ang mundo nyo for 5,000 pesos. Ang lalaki ng bahay nyo eh. Huwag na kayong makipila doon sa ayuda. Ibigay na lang natin doon sa talagang nangangailangan. Yung mga nangangailangan naman, dati tambay lang sila. Wow, may biglang 5,000 pesos. Gamitin nyo naman yan sa tama. Para yan sa food on the table. Of course, correct. Nakita ko rin ang isang news about Mayor Vico Soto nga din. Sabi niya, so hindi na kami para pumunta pa sa mga executive villages para ibigay ang para sa kanila. Pero kung talagang nangangailangan, pumunta lamang sa munisipyo kasi sabi nga niya baka daw may natanggalan trabaho or anything like that. So marami pa tayong question, Sir Arman. Merong isa dito. Galing to kay Rosie. Excuse me, sorry. Mukhang madami nga na ito question. Nakikita ko dito sa Facebook. Inabot sa akin ng anak ko dito sa Shopee. Ano yung mga umaakyat na puso? Ay! Ano ba? Pera ba yun? Sir Arman, maraming may like ng ating live stream today. Okay. Kung sino yung pipiliin mo, Ma'am Rosie, na pinakamagandang question or comment, magpaparaffle kami sa ng t-shirt. Mamili ka ng 5 later on. Mamili ka mamaya ng 5 later on. Yung t-shirt namin, practical. T-shirt lang po, nakalagay practical. Kailangan maging practical. Mamaya, papakita namin kung ano yung itsura ng t-shirt. Meron kaming napili kanina, si Dayan Marica yan. So, Dayan Marica, pwede ka nang magkaroon ng t-shirt. At ito pa ang isang magkakaroon ng t-shirt, si 4FA37 Behal. Ang tanong niya, Sir Armand, is, paano po pag yung kumpanya na pinapasukan namin, wala man lang kaming nakuhang galing DOLE o SSS? Ano po ang pwede namin gawin? Okay. Sana maintindihan natin, tingnan natin yung sitwasyon ng kumpanya o employer natin. Baka completely wala siyang naitabay na pondo para magbigay ng financial assistance sa inyo. Tapos, unfortunately, baka hindi siya kaagad naka-apply, nakapila sa DOLE through the HR ng kumpanya para mabigyan sana kayo ng ayuda, 5,000 to 8,000 pesos. Wag ho natin kaagad sisihin yung kumpanya dahil
we were caught in a surprise somehow dito sa biglang quarantine. Wag po kayong magagalit. Alam ko, iba ang sitwasyon kapag talagang walang-wala ka. Naranasan ko po yan minsan sa buhay ko noon. 2 buwan na ang lumipas. Buhay pa ho kayo at nakatutok dito sa Shopee Live. So, I'm sure meron kayong ginawang diskarte. Good and credit to you. At sana rin nakatulong na rin yung kumpanya. Kaya ito maraming mga tinuturo itong quarantine sa atin because of the COVID-19. Ano ang isang pinaka naturo? Make sure maayos ang inyong identity. Yung dating pinapabayaan natin requirement, 2 government-issued IDs. Naku, hirap naman kumuha niyan. 2 government-issued IDs. Barangay ID, naku, ba't naman ako kukuha niyan? O ayan po. Never in our lifetime naisip natin pwedeng mangyari to. Ang ayuda manggagaling kapalit barangay ID. Hindi quarantine pass, barangay ID na dating pinabaliwala natin. So, isa yan sa mga tinuro ng quarantine sa atin. Correct. Yes, sir. I agree, no? Talagang iba na dapat. Dapat marami tayong natutunan after nito. So, pagbalik natin sa new normal, dapat hindi tayo yung past us. Dapat changed people tayo. Di ba, Sir Arman, no? Agree. Ayan, reminding everyone na lahat ng mapipiling katanungan ay magwawagi ng t-shirt from Sir Arman Benco. And also, Shopee fam, I would like to encourage everyone to keep on asking questions dahil ito na ang pagkakataon natin. Kung ano man yung mga gusto nating masagot ni Sir Arman Benco, nandito siya for that right now. Siguro hindi muna ito yung perfect time para mag-comment tayo ng mga tutok to win mobile numbers natin. Bibigyan tayo ng chance for that mamaya. Okay? Mamaya yan. Pero for now, ang mga questions, keep them coming for Mr. Arman Benco. And I think, sir, maybe it's time for us to go to our second topic. Kasi nabanggit ko nga kanina, dapat pagbalik natin sa new norm, ibang tao na tayo. So, eto naman, pagbalik natin doon, ayan ang topic natin, new norm in personal finances. Okay. So, the new norm, well, kung hatiin ko yung panahon, anong panahon? 2020 BC, tsaka 2020 AC. 2020 BC, before COVID. Yan yung January 1 up to March 15. Or March 15, 2020 and earlier, yan ang panahon 2020 BC. 2020 AC, after COVID, kapag na-lift na mga quarantine at we are trying to adapt in this new norm, bagong normal, lalo na sa ating kaparahan. First, 3 lang naman itong gusto kong i-discuss. Yung must-haves, yung pagbabudget, at yung online management of our personal finances. Punta tayo sa must-haves. If we can go to that slide 10 yata yun. Okay? So, now more than ever, kailangan tanggap natin yung mga kailangan meron tayo. Hindi lang investments, hindi lang mere savings sa bangko. Merong dahilan o may label yung mga pinag-iipunan natin kung nag-iipon kayo. Ano yan? 3 dapat meron tayo ngayon. Mula ngayon, 3. Cash on hand, emergency fund, at cash reserves. Magkakaiba po yung 3 na yan. Medyo related yung cash on hand sa cash reserves. Ano yung cash on hand? Yan po yung pera na nandyan na, not necessarily hawak mo, maaaring nandyan sa bangko na pinakamalapit sa bahay mo, na may ATM, madali mo makuha, katumbas ng 1 buwan na living expenses mo. Dapat meron ka na available ngayon. Halimbawa, May 15 ngayon. Yung gastusin mo mula ngayon hanggang katapusan ng May 31, dapat meron ka ng cash ngayon. Yan ang cash on hand. Pagdating ng June 1, dapat meron ka na namang cash on hand for the whole June 1 to June 30. Hawak mo na, nasa iyo na. Para hindi ka na, may ayuda ba? May ayuda. Hawak mo na ang cash. Okay? Ano yung emergency fund at pinagkaiba niya sa cash reserves? Ang emergency fund,
Yan yung for, obviously, emergency. Ano yung emergency? Life or death situation. So, kung kayo hindi pa naman symptomatic o wala pa kayong COVID, wala po kayo sa emergency mode. So, itong panahon ng quarantine, hindi nyo ginagamit ang emergency fund. Ano ang ginagamit nyo? Yung cash reserves. Ano yung cash reserves? Pag ikaw 40 years old and below, dapat meron kang 3 months to 6 months cash reserves, naka-time deposit lang. Para saan ba yung cash reserves kung hindi pang emergency? Yan ay para, nakakatawa, Rosie, noon kapag sinasabi ko to, sasabihin ng mga nagre-react sa seminar namin, pwede bang mangyari? Di naman siguro, sobra naman yan. Yung cash reserves, kung sakali hindi ka makasweldo, nahinto ang sweldo, hindi ka napasweldo, or for whatever reason, noon hindi ko pa nabanggit, kung kayo na lockdown, sarado ang opisina, pero tuloy-tuloy ang gastos. Food on the table na nga lang ang dapat gastosan. Wala pa kayo, nahinto ang pasok, ang income. Wala kang mautangan. Dapat meron kang cash reserves. Naka-time deposit para madali mong makuha rin. Yung cash reserves, hindi po yan pang investment. Kaya sasabihin nyo, time deposit, liit lang naman ang kikitain ng pera ko sa time deposit. Hindi naman po yan investment, yung cash reserves. Yan ay kung nangyari ang katulad ng nangyari ngayon, meron kang mabubunot, cash reserves. So, kailangan, must have, meron kang cash on hand, emergency fund for emergency, life or death situation, at cash reserves sa mga sitwasyon na nangyari sa atin ngayon. Ang cash on hand, yung gastusin mo for the month, hawak mo na. Yun ang cash on hand. Now, ayan pala, no? Nako. So Shopee fam, narinig nyo na, sa panahon talaga ngayon, dapat maging wais kung paano natin gagamitin at hahawakan ang mga kaperahan. Pero syempre sa panahon ngayon, alam ko naman na hindi lang ako at marami tayo na nagsa-struggle, di ba? So, Sir Arman, ano nga ba ang mga, bukod sa kaninang nabanggit, no, SSS, ano pa ang mga government laws and financial aids na available at mga pwedeng i-avail ng ating Shopee fam? Right now, nationwide, nagkaroon nga ng social amelioration program. Ano yan? Para sa lahat ng Pilipino. Ang gobyerno, hindi ko na maalala kung 200 billion yung inalat. Lalo na doon sa mga talagang apektado financially, yung talagang walang-wala. Baka hindi pa naabutan ng relief goods. Yung government hindi nagpapautang, nagbibigay 5,000 to 8,000 pesos doon sa mga karapat-dapat. Kung ang tanong naman saan ang mauutangan, ayan, doon sa previous slide natin, nandoon yung SB Corp, Small Business Corporation. Ito po, ahensya ng pamahalaan to sa ilalim ng Department of Trade and Industry. Sila po nagpapautang, hindi personal loan. Sila ay nagpapautang sa micro and small businesses. Kung ikaw naman empleyado, hindi negosyante, kailangan o gusto mong mangutang, nandyan po ang SSS. Yan ang unang yung lalapitan. Kung kayo Pag-ibig Fund member, pwede nyo rin itong lapitan ang Pag-ibig Fund. Kung kayo empleyado, pwede din kayo lumapit sa mga hindi na gobyerno to, mga financial institutions, mga MFI. Merong isang kilalang-kilala, yung card MRI. Nakakalat yan sa buong Pilipinas. Sila, micro financial institution na nagpapautang na maliit na halaga sa mga individuals. Not necessarily may business. But again, utang, kailangan yan, karapat-dapat kang pautangin. Yung ayuda, basta ikaw kasama sa listahan na bibigyan ka ng ayuda at ang ayuda hindi utang. Yan po, Ma'am Rosie. Thank you so much, Sir Arman. So natandaan ko agad yan, ha? SB Corp, SSS, Pag-ibig, at MFI, pwede rin. So, yes, mabilis ang pick up ko pag ganyan. Baka kailanganin natin yan sa mga susunod na araw. Nako, di ba? Yes. Shopee fans, so those, ha? Sana ay nag-take down kayo ng notes. Pero mukhang marami tayo
talagang nakikinig sa atin dahil ang dami na agad questions that came in. So, Alright. uumpisahan ko na to, Sir Arman. Sige po. Ay, mananalo ka ng t-shirt, Miss Esperanza Miranda. Ayan, ito ang katanungan niya. Mga ilang percentage po ang makukuha if ever na mag-invest sa bond funds? Okay. Medyo advance yung question niya. Gusto niya na, siguro meron siyang pera, covered niya ang cash reserves niya, may cash on hand siya, tapos may pera pa siya, gusto niyang palaguin o mag-invest. Meron dalawang paraan ng pag-invest o dalawang klase ng investment. Lend type at buy type. Magpautang ka o meron kang bilhin. Yun ang dalawang transaksyon sa investment. Kapag ikaw nagpapautang at yun ang pamamaraan mo para mag-invest o magpalago ng pera, ang benepisyo sa iyo nun, ikaw ang babayaran ng interest. Ang prevailing rate ngayon, 5 to 8% a year kada taon na bonds o fixed income, tawag nila, pinautang mo ang pera mo, ang kalakaran ngayon, 2020 BC, before COVID, before quarantine, 5 to 8%. 8% mataas na yon. Kada taon yon, Ma'am Rosie. 8% sa isang taon, napakataas na. Now, sasabihin niya, parang ang baba nun ah. Yung 10,000 ko, 800 pesos lang. Opo, kasi ito ay fixed income instruments. Ibig sabihin, alam mo na kung magkano ang kita. Ano naman yung isa? Buy type of investment. Meron kang binili, hindi pinapangako sa iyo kung ano ang magiging kita mo. Ang paglago ng inyong pera. Doon sa mga mas maalam, stock market, bumili ka ng shares ng Jollibee or bumili ka ng shares ng mutual fund or yung nauuso ngayon the past 3, 4, 5 years, bumili ka ng Bitcoin. O, umaasa ka, tataas yung presyo. Pag tumaas yung presyo, doon mo ibebenta para meron kang kita. Pero habang pagmamay-ari mo yung shares of stock, shares ng mutual fund o yung Bitcoin, dumoble man ang presyo niya, habang hindi mo pa binebenta, hindi ka pa kumikita. Or, miski na bumagsak ang presyo, hindi ka pa nalulugi. Kung mas bumagsak ang presyo kumpara sa pagkabili mo, hindi ka nalulugi kung hindi mo pa binebenta. Yun yung pagkakaiba ng lend type at buy type. Yung lend type, pinautang mo, ano man ang mangyari, bibigay sa iyo yung pinagkasunduan nyo na interest. Ang interest hindi lumalagpas ng 10% kada taon. Kung iisipin nyo, ang pera nyo sa bangko, sa savings deposit, wala pang 1%, Ma'am Rosie. 0.25%. Ano to ha? 2020 BC at hanggang sa kasalukuyan. Yung 10,000 pesos mo sa bangko, savings deposit, 0.25% ang interest. Kaya, ang pera deposited sa bank, hindi po yan nagpapayaman. Pinapatago mo lang sa bangko, sa bank deposit products. Merong ibang bank products tulad ng UITFs at other trust products. Yun, mula sa deposit na pinautang mo sa bangko, yung pera mo at binibigyan ka ng interest. Merong ibang produkto ang bangko, yung nabanggit ko, UITF, iba yun. Buy type of investment na yon. Pinagkakatiwalaan mo ang bangko, yung binakas mo na doon sa produkto nila na hindi bank deposit, sila ang magba-buy and sell sa stock market, tataas bababa ang presyo nun, kailangan nababantayan mo or meron kang maliwanag na target, halimbawa 12%, 20%, pag tumaas na ng 20%, yung pera mo sa kanila, ilalabas mo na yung pera kasi na-meet mo na yung target mo na 20%. Pero uulitin ko, dalawang klase, lend and buy. Yung lend, pinapangako sa iyo ang interest, pero mababa. Sa buy, pwedeng tumaas, pero hindi pinapangako. At pwede din bumaba o bumagsak. So yung isa pala, sir, ay assured, no? Mas Yes. mababa nga lang, pero assured siya. Ma'am Rosie, I will use the proper term. Wala pong siguradong investment. Ayan. Pardon me, Ma'am Rosie, hindi po siya assured.
guaranteed siya. O, anong pinagkaiba ng guaranteed tsaka assured? Parang pareho lang yun Hindi po. Ang guaranteed, pinapangako, pero hindi masisigurado. Dahil walang siguradong investment. Okay. So, pinangako lang na babayaran ka. Ginarantiya lang na babayaran ka. Alam naman po natin, maraming nangako nasa harap ng altar, hindi tinupad yung pangako. Di ba? So, tungkol yun sa pag-ibig yan. Nakapirma na yun, sir. Nakapirma pa yun. Pangako. So, ganun din sa kaperahan, yung lend, merong pangako na interest. Yung buy, walang pangako. Projection lang, estimate lang, and the like. So, okay, Shopee fam, malinaw, guaranteed, pero hindi assured ang ginagamit na term, okay? Palagay ko, perfect time ito para i-bring up natin ang other slides ni Mr. Arman Benko dahil nandito na rin naman tayo sa savings. Ano nga ba ang mga benefits, di ba, ng pagse-save and investing? Yan ang next topic ni Sir Arman. Okay. Shall I proceed? Yes, sir, go ahead. Okay. Now, sabi natin sa new norm, pinag-usapan natin yung must-haves. Kung pupunta tayo sa slide 13, natin, nandun naman tayo sa budgeting. Okay? Ito, medyo mahaba, marami, pero sa totoo lang, narinig nyo na po ito. 2020 BC pa, wala pang COVID, narinig nyo na to, alam nyo na to, ginagawa nyo na siguro, meron lang kulang siguro sa ginagawa o hindi laging ginagawa. Let me run through it, mabilisan. Una, sa panahon ngayon, maintain your calmness. Okay? Para ma-evaluate yung mabuti, ano ang sitwasyon nyo sa kaperahan. Remember, wala pong emosyon ang pera. Masayang-masaya tayo, yung pera natin hindi dodoble. Magsimangot, malungkot, mag-alboroto tayo, yung utang natin pareho pa rin. So we have to be rational than emotional. So keep calm and evaluate things properly. Learn to prioritize. That's number 2. Ano pa talaga ang uunahin? Food on the table o isusunod nyo ba kagad yung food delivery? Prioritize. Kayo po, may kanya-kanya tayong iba't ibang klaseng prioritization. Pangatlo, miski na swerte kayo na meron pa kayong sweldo o buhay pa yung kumpanya nyo, binibigyan kayong financial assistance, ngayong panahon na to, the new norm, excuse me, hindi na po kayo kailangan umasa sa iisang source ng inyong pagkakakitaan. Kaya nga, kaakit-akit bilhin ang oras at talino at pawis ninyo. Hanap pa ho kayo ng ibang pagkakakitaan. Ma'am Rosie, dito sa barangay sa amin, sa San Juan, dahil medyo mahigpit, lalo na nung unang buwan, unang mga linggo, talagang limitado yung quarantine pass. Alam mo ginawa ng isang kapitbahay namin dito sa barangay, nangatok sa mga kapitbahay. Sabi nga, ako mamimili para sa inyo. Sa bawat pabili nyo, bawat bahay, bigyan nyo lang ako ng 50 pesos. 50 pesos. Wais! Ako na may bili para sa inyo. 20 houses nagpabili sa kanya. 20 times 50 pesos. May 1,000 piso siya. Yes, 1,000. Tapos namili na rin siya ng kanya. Total, ginagawa yan. So, hindi ko sinasabing gawin natin lahat yun. Hanap po tayo lagi ng pagkakakitaan. Hindi po pwedeng umasa lang kayo sa sinasweldo yung isang pinagsasweldohan nyo. Okay? Part of budgeting tips, lagi nyo pong bantayan ang inyong mga gastusin. Okay? Ilista. Iwas ng unnecessary borrowing. Baka naman utang kayo ng utang. Sinabi ko lang karapat-dapat pa utangin. Kung may utang kayo, kausapin nyo yung pinagkakautangan nyo. Okay? Forget pride and seek assistance. Next slide. Yan, madali naman na intindihin. Nasabi ko na, continue to build your emergency fund. Mag-ipon pa rin kayo, matuto pa rin magtipid. Pumasok kayo sa investments, mag-aral po kayo, mag-search kayo sa Google, mag-YouTube, investment instruments. Yung lihiti mo, hindi yung mga scam, quick, rich schemes. Protect your income, your finances, at tuloy-tuloy na mag-alam sa mga tamang paghawak ng pananalapi. Remember, ang budget ay maayos lang kapag ito nasusunod. Very unpredictable ang buhay. Maganda na meron kayong giya, sinusundan, nakasulat na budget para guided kayo. Slide 16 please. Last but not the least,
in the new norm of personal finance, online management ng ating kaperahan. Mula kung paano tayo kumita, paano tayo magplano, mag-ipon, gumastos, mamili dito sa Shopee app. Dapat marunong tayo of everything and anything online, even in our investing. So again, the new norm in personal finances, yung must-haves ninyo, yung must-haves ninyo, kailangan ay alam na alam nyo ang mga must-haves, yung cash on hand, emergency fund, and cash reserves. And then make sure you budget your money well, and the online management of your personal finances mula from earning, slide 16 please, mula earning, planning, saving, spending, investing, lahat po yan pwede nyo magawa at dapat magawa nyo online. Okay? So, pwede pa tayo mag-accommodate ng questions bago tayo umabot ng time limit natin ng 4 o'clock? Excited sila dito, sir, dahil gusto rin nilang manalo ng t-shirt at bukod dyan, gusto rin nilang masagot nyo ang katanungan nila. Kaya naman nakaabang na ang tanong ni Danica Rose 17. Ask ko lang po, is there any best time for investing insurance? Or pwede rin po ba ngayong ECQ? Yes, walang best time. All the time is the right time to get into investments. Wala naman. Hindi wala. Any time is the right time, especially now. May COVID-19 or wala, kailangan po kayo ay merong investments. Remember, the 3 sources of money, yung kinikita mo, yung savings and investments mo, at yung mauutangan mo. Kailangan po meron noon. Kailangan meron noon at pwede rin ngayong ECQ. Isa pang mananalo ng ating t-shirt from Mr. Arman Benko is BHAVs. Ang sabi niya, would you recommend depositing on mobile banking apps, for example, GCash or ING? Ang iba pang alam ko na ganyan ay PayMaya, ganun. Alam ko yung sa GCash tsaka yung sa ING, mataas po ang interest na inaalok doon sa GCash savings, I think 0.5. Kasi sa ibang bangko, 0.25. So, na-doble nila. Lalo na sa ING, 4%. 4%. So, isa yan sa pinakamataas. Kung gusto nyo pa ng mga ibang investment products na lend type, yung may pangako na babayaran ka, pag-ibig fund member kayo, hindi kayo uutang sa pag-ibig. Pwede kayong magpautang sa pag-ibig. The last 5 years, nag-average siya ng 7% kada taon ang binabayad nila doon sa perang hiniram sa inyo. 5 years, ibabalik nila yung pera na inutang sa inyo. Tapos 7% a year ang interest na binibigay. Ayan, ang dami ng nasagot na questions ni Sir Arman. Meron pa ba kayong pahabol na gustong itanong kay Sir Arman Benko? Nandito siya ngayon. Pero kayo, Sir Arman, meron ba kayong mga, for example, what would be the key takeaway that you would want everyone to go home to? Nasa bahay naman kami right now. Maybe after this live, ano yung gusto mo talagang pinakamatandaan namin? Walang kasiguraduhan ng buhay, walang kasiguraduhan ng pera. Whether may pera kayo ngayon, mataas ang kinikita nyo ngayon, ang kumpanya nyo baka biglang mawala. Wala yung mataas na kinikita nyo. Walang kasiguraduhan ng pera. Yung pinaglagyan natin ng, sa stock market, bumagsak siya, nagre-recover ngayon. Everything, yan ang karakteristik ng buhay, karakteristik ng pera, karakteristik ng negosyo. Walang kasiguraduhan. Kaya, now more than ever, kailangan natin ng mas importanteng currency. For now, the 2 important currencies na importante o mahalaga, focus and concentration. Focus and concentration. Sa lahat ng ginagawa natin, hindi lang doon sa seryosong bagay. Kung naglalaro tayo ng mga Shopee games, you're focused. You concentrate on the game. Sa trabaho talaga natin,
We should be focused sa pag-aaruga natin ng pamilya natin, nag-aalaga ng bata, dapat nakafocus and concentrated. Otherwise, baka madapa, masaktan. Meron po kasi akong apo, kaya alam na alam ko yan. 3 years old, takbo ng takbo. Pag lolo time, nakafocus ako bilang lolo. Pag kayo nagdadasal, you have to be focused. Relearn that important currency now na kakailanganin natin lalo na pagkatapos ng pandemya. Being focused and concentrated. Kung ano man yung ginagawa nyo, may it be for fun, play, or serious stuff. Focus and concentration. Okay, Shopee fam, ha? Focus and concentration para yan sa inyong finances sa mga susunod na araw. Galing yan from Mr. Arman Benko. At ito pa, ang isang kailangan kayong mag-focus at kailangan din ng concentration ninyo. Shopee fam, alam nyo na. Kailangan ready na kayong mag-tap to claim dahil ito na ang voucher time! So, whatever is flashed on your screen, tap to claim nyo na yan. Sana malalakas sa mga internet ninyo. At meron time, ha, na nandyan sa screens ninyo, 30 seconds. Pwede kayong mag-tap to claim at mapupunta yan diretso sa inyong mga Shopee account. So, sana nakakuha kayo. At kung nakakuha kayo, mag-comment naman kayo ng claim down below. At meron pa mamaya. Naku, abangan nyo. Bago namin i-announce kung sino nga ba ang mga nanalo ng t-shirts na mga napiling katanungan kanina, i-recap namin yan. Ibibigay namin ulit panibagong voucher para sa inyo. Naku, Sir Arman, for now, while our Shopee fam are tapping to claim, I would like to thank you very much kasi you have answered all our questions at I'm sure maraming natutunan ng Shopee fam from today's episode from you. Kasi ako nga marami akong natutunan from you. Medyo wake-up call din kasi no, na kung ikaw ay gumagastos sa mga ganitong bagay dati, maybe it's about time to think smarter. Na baka hindi perfect tayo ngayon para bumili ng Valentino at mga kung ano-ano pa ang mga luho natin sa buhay. But I would like to ask Sir Arman, is there any last message that you would like to leave? I heard you kanina, no, focus, yan ang key takeaway na sana mauwi nating mga Shopee fam. How about your message for them? How can they reach out or where can they find you? Ganyan. Para sa tuloy-tuloy na kaalaman tungkol sa tamang paghawak ng pananalapi, lalo na nitong dahil dito sa COVID-19, yung Colayco Foundation, KSK Co-op, the organization that I'm part of, meron kaming inumpisahan yung practical via social media. Wala pa kaming app pero practical tips tungkol sa kaperahan. Hanapin niyo po sa Instagram, sa YouTube, sa Facebook, Practical, P-E-R-A-K-T-I-K-A-L. Practical. Tuloy-tuloy po ang pagbigay namin ng mga financial literacy tips at mga practical things about your money. Alright, maraming salamat Sir Arman. Nako, sigurado hahanapin ko yan sa Google mamaya right after this live. And you know, Sir Arman, we would like to thank you once again. And speaking of thank yous na rin ha, ang mga nanalo ng giveaways ni Sir Arman are as follows. Dayan Marika, 4FA37 Behal, Danica Rose 17 at B Habs. Congratulations to all of you. You will receive practical na t-shirts from Mr. Arman Benko. At ituloy-tuloy na natin ang good vibes dahil may natitira pa tayong isang voucher time! Ayan ha, 30 seconds. Meron sa screens ninyo, kaya naman tap to claim na. Tap to claim, di ba? Namigay tayo ng coins today. Ang dami nating natutunan kay Sir Arman. Nakakuha tayo ng t-shirts, ang 4 na nanalo. Tapos, meron pa tayong voucher. Kaya congratulations to all our winners. Please contact the Shopee FB page and take note na madde-deliver ang prizes natin after ECQ, no? Sir Arman, baka kasi may difficulties ating delivery right now. Ma'am, yung mga nanalo pala, i-shoutout ko lang yung cellphone number namin para doon sa t-shirt. Yes, please, sir. 0917 888-251. 888-251. 888-251. 888-251. Napakadaling tandaan. Ayan, Shopee fam, ha, binigay na rin ang cellphone number ng practical ni Sir Arman Benko. And that is it for our episode for today. Maraming salamat, sir. Thank you so much for spending your afternoon with us too, Shopee fam.
This has been your host, Rosie Domingo. I hope that everybody would stay safe and healthy, Shopee fam. Lalo na sana meron din tayong natitirang kukonti, di ba? See you on our episode mamayang gabi for more Shopee coins, discount vouchers, and giveaways. But for now, Mr. Arman Benko and I will be signing off. Bye!